ba naman to? Aga naman bumuhos nito. Ngayon pa talaga ako inabutan. Wala pa naman akong dalang payong. Ay. Hello, Rona? Bes! Nasaan ka na? Nakasakay ka na ba ng jeep? Ang lakas ng buhos ng ulan. Naghihintay pa nga lang ako ng jeep. Alam mo naman dito sa amin, punuan mga jeep na dumadaan. Paalala ko lang, Bes mainit na sa'yo si boss. Kaya sana makarating ka on time. Oo, pipilitin ko. Nauulan na nga ako. Wala pa naman akong payong. Ka ba naman? Lagi ka kasi magdadala ng payong. Sige na, magmadali ka ha. Oo, sisikapin ko. Bye! Ingat ka. Bye! Mukhang basang-basa ako nito pagdating sa trabaho. Panira ng araw. Excuse me. Ay, ano po yun? Alam kong di mo ako kilala. Pero mukhang mababasa ka kaya pinayungan na kita. Pwede ka naman tumanggi kung di ka komportable. Ah, okay lang naman. Salamat. Hindi ko kasi nadala yung payong ko. Kanina kasi maaraw. So okay lang to? Napayungan kita? Oo, okay lang. Maraming salamat. Saan pala punta mo niyan? Ah, sa trabaho ko. Dito. Bago ka lang sa trabaho mo sa mall. Mukhang bago pa yung sling mo eh. Oo, kakapasok ko lang doon. Sales lady. Mag-aabang lang ako ng jeep. Pwede ba payungan mo muna ako? Oo naman. Sana may dumaan na para makapasok na tayo. Tayo? Parehong biyahe lang sasakyan natin. Doon din ako nagtatrabaho sa mall. Coding yung sasakyan ko kaya commute ako ngayon. Ano pala pangalan mo? Celine. Elmer. Nice to meet you. Sana may jeep na. Kaya nga, ayoko malate sa trabaho ko. Mainit na ako sa boss ko eh. Tapos mababawasan pa sahod ko. Maliit na nga, mababawasan pa. Mahirap nga yan. Pero saludo ako sa mga tulad mo. Hindi biro yung trabaho mo. Eh, ganito talaga. Hindi ako pinanganak na mayaman eh. Tsaka, mahirap din makahanap ng trabaho ngayon. Okay na to, kaysa sa wala. Maganda yan. Oh, may parating ng jeep. Sana kasya pa tayong dalawa. Dear Love, ako si Celine. Dahil sa ulan nagkakilala kami ni Elmer. Bago ko bumaba ng jeep, hiningi niya phone number ko. Binigay ko naman. Ang lakas lang makaki-drama nung hindi kami magkakilala tapos pinayungan niya ako. Nagkagusto agad ako kay Elmer. Kaya tuwing nagte-text siya, reply agad ako. Nagsimula kaming mag-date. Tapos naging kami na. Si Ron na lang ang pinagsabihan ko ng tungkol sa amin. Mahal ko na si Elmer. Di na ako nagpakipot pa. Binigay ko agad ang sarili ko sa kanya. Napagod ako dun ah. Ikaw kasi, nakadalawa na tayo. Para kang teenager. Siyempre. Bitin naman kung isa lang. Alam mo naman ako, susulitin ko talaga tuwing magkasama tayo. Mukha ngang sulit na sulit mo ko. Salamat sa lahat, mahal ah. Sa pagmamahal. Sa tiwala. Isang ahya ko lang pumapahayag ka agad na may mangyari sa atin. Kahit yung ginawa natin kanina, kala ko nga, hindi ka papayag na gawin. Salamat kasi nagpapaka-adventurous ka rin. Naintindihan ko naman na may kanya-kanyang gustong tao. Binibigay ko sa'yo yung gusto mo para masiyahan ka. Kasi pag ako naman ang may nilalambing sa'yo, binibigay mo rin agad. Ganyan naman sa relasyon. Bigayan lang. Ilang buwan na rin tayong ganito. Hindi na tayong mga bata. May bala ka ba na pakasalan ako? Bubuo ba tayo ng pamilya? Hindi ka ba masaya na chill lang muna tayo? Sorry, mahal. Pero hanggang kailan tayo magiging chill? Ganito na lang ba tayo? Feeling ko kasi minsan parang parausan na lang ako. Tapos lagi ka pang gumagamit ng proteksyon. Ayoko kasing mabuntis ka. Di pa ako ready. Pag-usapan na natin to, di ba? Mahal kita. Pero hanggang dito na lang muna. Ibig sabihin, walang patutunguhan tong relasyon natin, ganon? Ginagamit mo lang ang katawan ko? Intindihin mo naman. Hindi pa ako ready bumuo ng pamilya. Kung ayaw mo sa ganito, sige. Tigil na natin to.
Iiwan mo ako? Hiningi mo to, Celine. Ang gusto ko lang naman magpakasal tayo. Mahal naman natin ang isa't isa, di ba? Kasi ikaw na yung lalaking gusto ko makasama sa pagtanda. Sinabi ko na sa'yo, hindi pa ako ready sa ganitong level. Kaya hindi ko mabibigay sa'yo. Saka, tama na rin na maghiwalay muna tayo para makahanap ka ng lalaking papakasalan ka agad. Madaling-madali ka eh. Ano? Hihiwalayin mo talaga ako kasi di ka komportable sa pinag-uusapan natin matapos mong makuha ang pagkababae ko? Birhen ako nung makuha mo. Sa'yo ko lang binigay, alam mo yan. Anong gusto mong marinig sa akin? Salamat? Ginusto mo naman lahat ng nangyari sa atin ah. Hindi kita pinilit. Pinagkatiwalaan kita. Minahal kita. Ganun mo lang ako kadaling bibitawan, walang hiya ka. Ang lakas ng loob mong saktan ako ah. Sa reaksyon mo para namang aping-api ka. Talagang aping-api ako. Dahil ako kawawa sa gusto mo mangyari. Tigilan na natin to. Ito na ang huling pagkikita natin. Hindi! Kapal na mukha mo! Hindi ako papayag! Anong gusto mo? Ituloy pa natin to, ganon? Sabi ko na nga ba eh. Hindi mo na rin kayang tigilan yung ginagawa natin. Kitang-kita naman na takam ka sa akin. Tanga! Baliw ka! Napakayabang mo naman magsalita! Pumapayag ako sa lahat ng gusto mo kasi mahal kita! Yun! Hindi dahil takam ako sa'yo kung ano! Hinahayaan ko mangyari lahat to kasi umaasa ako na paninindigan mo ako. Napakakasalan mo ako pag masaya ka sa akin. Pero abusado ka palang lintik ka. Paulit-ulit ka? Ayoko nga ng kasal. Kailangan ko pa bang kantahin sa'yo para maintindihan mo? Kung ayaw mo sa terms ko, maghiwalay na tayo. Elmer, teka muna sandali. Mahal. Huwag naman. Huwag mo naman akong iwan ng ganito, please. Mag-usap tayo na maayos. Pinigilan ko si Elmer na hiwalayan ako. Pumayag ako na ipagpatuloy namin yung setup na gusto niya. Pumayag ako sa walang kasiguraduhan. Pumayag ako na para akong parausan kasi pagkasama ko siya, masaya naman ako. Na-enjoy ko naman. Naisip ko darating ang araw na marirealize niyang dapat niya akong pakasalan. Yon ang parati kong sinasabi kay Rona, na balang araw, pakakasalan ako ni Elmer. Anong sabi mo? May ibang babaeng pupunta rito para sumali sa atin? Gusto kong i-level up tong ginagawa natin sa kama. Sira na ba yung ulo mo? Napag-usapan na natin to. Gusto mong ituloy tong relasyon natin, di ba? Kaya gawin mo lahat ng gusto kong mangyari. Bobo ka ba? Immoral yung gusto mo ipagawa sa akin, Elmer. Ginagawa ko lahat ng mga pantasya mo para sumaya ka. Pero yung magsasama ka ng isa pang babae, kababuyan na yun. Pumapayag na nga ako sa lahat ng gusto mo tapos ngayon gusto mo pang tanggalin dignidad ko? Ang ooy naman ang reaksyon mo. Di mo ba naisip na pag nagsama tayo ng isa pang babae, mas tatatag yung pagsasama natin? Sure ako mag-i-enjoy ka ron. Sasarapan ka. Kaya pumayag ka na. Anong masasarapan pinagsasasabi mo? Hayop ka? Humanap ka ng papayag sa kamunduhan mo! Baboy! Sige. Pag umalis ka, ipagkakalat ko yung videos natin. Walang iya ka! Aray! Ano ba? Tumigil ka kasabay sa akin! Hindi ko akalain na demonyo ka pala! Pamangkin ka pala ni Satanas! Walang iya ka! Ginamit mo ng katawan ko tapos sisirain mo pang buhay ko! Sige, gawin mo! Ipagkalit mo sa lahat! Kilala ko mga magulang mo, mga kapatid mo, mga kamag-anak mo! Alam ko rin kung saan ka nagtatrabaho. Kung sisirain mo buhay ko, gaganti ako kahit na ikamatay ko! Sorry, Celine. Nadala lang ako ng emosyon. Di ko naman talaga kayang ipahiya ka ng ganun. Mahal mo pa rin naman ako, di ba? Pwede ba? Tigilan mo na yung paiyak-iyak mo, mukha kang tanga. Kailangan mo na ng doktor sa utak. Nasabi mo bang baliw ako? Hindi ka na normal mag-isip. May sabak na utak mo. Hindi mo ba talaga gets? Pumapayag ako sa setup na do kasi umaasa ako na darating yung araw na gugustuhin mo ng pakasalan ako. Gugustuhin mo ng bumuo tayo ng sariling pamilya. Pero habang hinahayaan kita, mas lumalala ka. Hindi ka na tao mag-isip. Tigilan na natin to. Bumalik ka sa impyerno, demonyo ka!
Celine, bumalik ka rito! Paglabas ko ng hotel, biglang bumuhos ang ulan. Wala na naman akong dalang payong. Nanliliit ako sa kahihiyan habang nakasilong ako sa isang convenience store. Nakakapanghinayang na nasayang yung panahong ginugol ko kay Elmer. Pero di ko naman kasi malalaman kung di ko susubukan. Pero nung mga oras na rin na yon, buo na ang aking desisyon. Iniwan ko na si Elmer. Salamat naman dito sa libre mo, Rona. Di bale, sa susunod na sahod natin ako naman ang taya. Promise. Aasahan ko talaga yan. Pero seryoso, mabutit mo kang nakapag-move on ka na dun sa baboy na yun. Di ko talaga akalain na ganun siya. Ang desente niyang tignan pero may tinatago palang kademonyohan. Okay na yun. Hayaan mo na. Ang importante, wala na akong video sa kanya. Nung sinusuyo niya ako, naglambing ako kunwari na babalikan ko siya kung buburahin niya lahat ng videos ko. We? Binura nga niya. Oo, binura niya lahat. Sabi niya, magkita raw kami tapos buburahin niya sa harapan ko. As in, nakita mo na binura niya lahat. Lahat-lahat. Tapos nun, di na kami nagkita. Nagte-text at tumatawag pero hindi ko sinasagot. Sana wala siyang kopya ng mga yun kung saan. Baliw yun eh. Kaya ang hirap paniwalaan. Naniniwala naman ako na yun lang lahat ng kopya niya. Tsaka ilang buwan na rin yung lumipas mula nung magkita kami. Wala pa naman siyang ginagawa na ikasisira ko. Alam mo, hindi naman kita masisisi na nahumaling ka sa balasubas na yun. Gwapo naman talaga siya. Nung una, sobrang saya lang eh. Gentleman siya. Aaminin ko, magaling sa kama. Pero nung ino-open ko na yung tungkol sa kasal, unti-unti para siyang sinisilaban. Sabi mo nga, umiiwas sa topic tapos may moment kayo na bigla na lang siya nagalit? Nakakatakot nga yung mga ganun niya eh. Pero baka di pa lang talaga siya ready mag-asawa kahit na 40 na siya. Kasalanan talaga to nung payong ko eh. Nagpaiwan kasi sa bahay kaya nakilala ko si Elmer. Kaloka ka? Kasalanan talaga nung payong? Pwede rin naman kasalanan ng ulan. Celine, teka. Si Elmer, pumasok dito sa coffee shop. Ano? Ayun na, papunta na rito. Celine, Anong ginagawa mo rito? pwede ba kitang makausap sandali? Wala siyang oras makipag-usap sa baboy na katulad mo. Celine, please. Rona, pwedeng iwanan mo na muna kami sandali? Bes, sigurado ka ba? Hoy, Celine. Sige na, Rona. O siya, doon lang ako sa kabilang table. Salamat. Yung totoo, paano mo nalaman na nandito ako? Aaminin ko, inisto ko sa social media si Rona. Nagbabaka sakali ako nakasama ka niya. Nung nakita kong nag-story siya na nandito kayo sa mall na to, sure ako na dito kayo magkakape. Paborito mo yung cheesecake nila dito eh. Pero Elmer, wala na tayong dapat pag-usapan. Ayoko na. Gusto ko lang talagang humingi ng tawad sa lahat ng nagawa ko. Narealize ko na mahal talaga kita. Celine, baka naman pwedeng kalimutan na natin lahat. Magsimula ulit tayo. Handa ako magbago. Bumalik ka lang sa akin. Siguro, kailangan mong magbago para sa sarili mo. Hindi para sa akin. Pasensya ka na. Ayoko na talagang bumalik sa'yo. Iba yung trauma na iniwan mo. Sigurado ako na makakahanap ka rin ng babae na para sa'yo. Celine, Buo ng desisyon ko mula pa nung umalis ako sa hotel na yon. Kaya nakikiusap ako sa'yo. Tama na. Tigilan mo na ako, please. Gusto ko na ng kapayapaan. Masaya na akong wala ka. Please naman. Irespeto mo yun. Oh, narinig mo yon? Kaya sige na, umalis ka na. Bilisan mo. Istorbo ka sa date namin ng best ko. sige Celine. Salamat sa oras mo.
Dear Love, akala ko noon, sapat na ang magmahal ng buong buo para mahalin din ako ng tama. Akala ko, pag ibinigay ko ang lahat, darating din ang araw na pipiliin at pahahalagahan ako. Pero natutunan ko na hindi garantiya na dahil ibinigay mo ang 100% mo, 100% rin ang ibabalik sa'yo. Hindi mo kailangang magmakaawa kung tunay na pagmamahal ang usapan. Ang tunay na pagmamahal, hindi ka dapat ikakahiya. At lalong, hindi mo ito dapat ikasira. Metro's #1 Love Radio. Basic!